every single day. I'm gonna make Guys, kaya muna tayo. Time check is 11:05 na sa dito. Going to Bugal yun. Ano natin? Yun o, yung mga kasama natin. Yun o. that's my way. Master natin. Yan yung masters. Si Boss Wally. Wali pa yung Tignan natin yung falls na sinasabi nila. Yan o doon. Tayo akyat sa may bundok. Nakapunta ka rito, Karin Solweta, ang hilig yan. Isusampan ko. Professional. Ano? May kasama yung dam natin. Hangtong falls, yun o. Yan na yung falls natin. Napupunta sa si Boss Jet. Kay Wally. Talikanayan po. Ibutin na lang. Tipid kami sa tubig. Nagkabay din sila sa atin. Kanina yung mga nawala. Ano? Kalurera. Dami din natin ang pagkasin. Meron din yan. Ayun ito. Ay, person ko. Yan o.